Hi guys! Kumusta kayo? My name is Justin, that's J-U-Z-T-I-N-E, and welcome to my channel! So yun nga guys, kaway daw sabi ng mga bunny ears ko, no? Diyos ko, tagal kong tinago ito sa nanay ko. And speaking of tinago, so for today, samahan nyo ko na magbukas ng mga items na nabili ko online na ngayon ko lang bubuksan. So ito yung mga tipo ng items na na-board ako at one point, napa-browse ako online, napa-add to cart, napa-order nang wala sa loob, na-deliver, natambak sa kwarto, tapos nakalimutan. Lumipas ang ilang linggo, lumipas ang buwan nang hindi nabubuksan. So, kanina, nakita ko sila. So, ngayon, ito na yung chance nila na mag-shine kasi mabubuksan na sila finally. So, ito sila. Ayan. Mayroon akong tatlong items dito. So, actually, hindi ko na sure, hindi ko na masyadong matandaan kung ano-ano itong mga items na to. So, samahan nyo na lang akong alalahanin sila kung anong reason behind kung bakit ko sila nabili or kung bakit ko sila naisipang bilhin nung time na in-order ko sila online. So, unahin na natin itong naka-white na plastic packaging. Kung tama pagkakatanda ko, sabay-sabay ko silang in-order. Same day ko lang sila in-order para parang sulit sa shipping fee. Ito yung first item. Ano to? Okay. Electric nose hair trimmer. Ayun, natatandaan ko na. Madalas kasi akong biro ini betlog na lagi raw siyang nakakakita ng paa ng gagamba or paa ng ipis na kumakawala sa butas ng ilong ko. Nata-turn off ba kayo sa ganun? Ako mayroon akong mga kaibigan na sabi nila turn off daw sila sa mga lalaki na nakalabas yung mga buhok sa ilong, di ba? Natawag, tutsang ba tawag doon? Tutsang. Siguro kung mangilan-ngilan lang, kung paisa-isa, padala-dalawa, ganyan. Siguro pang carry lang naman, di ba? Pero kung siguro, kasi kung makapal pa sa kilay mo yung nakalabas sa butas ng ilong, yun, baka yun yung nakaka-turn off, di ba? Si Beto, lagi niya napapansin yung tutsang ko. Kaya, yun yung reason kaya ako pala ito naisipang bilhin. And itong electric nose hair trimmer na to, na-order ko siya, galing pa tong China. And ito, nagkakahalaga lang to ng 162 pesos. O, gusto nyo yun? 162 pesos lang, may electric nose hair trimmer ka na. And ano siya, battery operated. Sa pangdahilan kung bakit din ako napaisip or na-decide na bumili nitong nose hair trimmer na to kasi nababother na rin ako noon. May mga pagkakataon kasi na sobrang tamad ko, hindi ako nag-aahit ng bigote ko, like as in maabot ng 1 week, 2 weeks, pinamaktat. May times pa nung kasagsagan ng quarantine, hindi talaga ako nag-ahit ng ilang buwan. So parang ito, ang haba-haba talaga niya na ermitanyo levels hanggang dito. Ayan, hanggang dito sa pisngi, ganyan. Ganun kahaba. Kaya ang nangyayari, pagka sobrang haba na itong bigote ko, tapos pag lumalabas yung tutsang ko, parang nag-iespadahan sila dito sa bukana ng nostrils ko. So, nag-iespadahan sila doon. So, parang ang kati-kati. So, yun. Nararamdaman ko siya kasi ang kati-kati niya. So, ako, ang ginagawa ko, either pipilitin kong pabalikin paloob yung mga tutsang, itutulak ko paloob, or bubunutin ko sila, which is maling-mali daw. Una, bukod sa napakasakit kayang magbunot ng tutsang, kung naranasan nyo na magbunot ng buhok sa ilong, super sakit kaya, mapapapikit ka kaya sa sakit. Mapapapikit at mapapaluha ka ng hindi mo namamalayan sa sobrang sakit. Ganun siya katindi, di ba? Pagka kahit pa isa-isa lang ganyan, tapos bibiglain mo, Diyos ko, napakasakit kaya. Masama daw yun. Kasi, ano siya, yung mga buhok natin sa loob ng ilong, parang may direct connection sa mga blood vessels at saka sa mga veins. So,
pag na-tsempohan mo na binunot mo yun, nabuksan, so, di ba, magdudugo, and worse, baka ma-infection kasi naging open wound siya. So, bawal na bawal yung nagbubunot ka ng butas ng, butas ng ilong, nagbubunot ng butas ng ilong. Nagbubunot ka ng, buhok sa ilong. So, it's a no-no. So, yung ibang ginawa, manual na tinitrim. Si Betlog manual nagtitrim ng, niya yun, ng buhok niya sa ilong yun. Matyaga siyang naggugupit. So, ako talagang, matyaga akong sundutin pabalik, paloob. Itulak sila paloob. So, yun. So, ang ginawa ko, sige, sabi ko, kesa ganyan na paulit-ulit ako nababother ng mga tutsang ko, bili na rin ako ng trimmer. Let's talk about the, yung pinaka product. So, ito, 162 pesos. So, arte ka pa ba? Huwag ka masyadong mag-expect. For 162 pesos, ano nga ba asahan mo? So, gawa lang siya sa plastic material. So, medyo makintab or makisap lang yung ginamit na plastic material niya. Kaya parang sa unang tingin or sa biglang tingin yung ganong kabigla. Yung sa biglaang tingin or sa mabilisang tingin, nakakalain mo, gawa siya sa metal. Ganon. Pero hindi. Pagka pinagmasdan mo siya ng malapitan, gawa lang siya sa plastic. Parang yung kaibigan mo. Plastic. So yan, kinabit ko na yung isang AA battery. So wala siyang control, wala siyang level 1, 2, 3, ganyan. Pagka-on mo, yun na yun. Magugusad ka na ng buhok sa ilong mo, rekta na agad. So, turn on ko. Ayan. Dinig naman, di ba? So, gumagana siya, in fairness. Pinky China, charing. So, pag pinagmasdan mo siya sa loob, merong something na mabilis na umiikot na ganyan. So, siya yung magtatabas ng buhok mo sa ilong. So, medyo afraid akong itry baka mamaya sumama lahat ng buhok ko sa ilong tapos, Diyos ko, duguan akong ending na ito mamaya. Kuha ko ng salamin para makita natin. Wait lang. So, medyo afraid talaga ako. Sa totoo lang, medyo kinakabahan ako, no? Pero may mangilan-ngilan. Ayan, Kita nyo ba? Pero medyo natatakot akong itry. Pero sige. Yun naman kasi niya, yung dulo naman kasi niya is sakto lang naman, maliit lang naman. Papasok naman talaga siya sa butas ng ilong mo. Ayan. Actually, kahit hindi mo palubohin yung butas ng ilong mo, kahit hindi mo palakihin yung butas ng ilong mo, papasok naman siya. Ayan. Binuksan ko na. Ayan. Pag-pray niyo ako, guys. Okay. Nakakagulat na nakakakiliti. So, pag tumama siya sa buhok mo, mararamdaman ng loob ng ilong mo yung vibration. And, effective siya. Natitrim niya yung nose hair ko. Fairness. Try pa natin magbusan. Try ko pa. Magtanggal pa ako. Naririnig niyo yung pagtama pagtama ng product dun sa buhok pag nagtitrim siya. In fairness, effective. Ayan, kumonti yung mga paa ng ipis sa bukana ng nostrils ko, Medyo nakakagulat lang talaga yung yung pag tumatama na siya sa buhok tapos tinitrim niya kasi pag ganun niya sa buhok, syempre bigla niya puputulin yung buhok. So may pagtalsik na nagaganap ng hair particles sa loob ng ilong mo. Tsaka yun nga yung vibration yung nakakagulat kasi.
hindi ka naman matatakot na masugatan ka niya, no? Kasi yung pinaka-blade niya or yung whatever man yun, yung material na umiikot sa loob na siyang pumuputol ng buhok, hindi naman siya tatama sa balat mo. Nasa loob yung pinaka-blade niya. Tapos meron siyang mga puwang-puwang dito sa gilid and dito sa ibabaw para papasok dyan yung buhok and then eventually makakat siya ng razor sa loob pagka dumikit siya. Ayun. So, syempre, dagdag ingat pa rin sa paggamit dapat. Try ko naman sa kaliwa. Effective. Ayoko naman siyang ipasok ng todo-todo sa loob. Kasi syempre, baka man maubos yung nose hair ko di ba? Ano din yan? Protective barrier yan. Barrier! Di ba yan? Protective mechanism yan ng natin. Natural na protective gear ng ilong natin yan. Yun ang humaharang ng mga dumi, sumasala ng dumi papaloob sa ating katawan. So, huwag naman natin kalbuhin. Ano ka ba pwedeng paggamitan nito Char! Naisip nyo ba yung naisip ko? Huwag na. Ayun, so, pero effective siya, nakakatuwa. So, for 162 pesos, meron kang electric nose hair trimmer na battery operated. So, good job. Thank you, China. Alright, tapos next naman natin itong pangalawang item, itong nasa blue pouch. Ayan. Parang gadget din siya Nakakapako siya. Para siyang courting mouse. Ito siya. Siya ay electronic pest repeller. Okay. Ito yung gadget na isasaksak mo sa wall socket mo. And then, pag tinurn on mo siya, ang expectation is matataboy niya yung mga insekto tsaka mga peste. Insekto like langaw, lamok, ipis, and peste kagaya ng mga tropa ni Mickey Mouse. Mga mababait. Kung tawagin namin sila ay mababait. Diba sa probinsya ang tawag ng mga matatanda sa kanila, mababait. Kasi pag daw tinawag mo sila, the more na mangiinis daw yung mga yan, the more na maninira ng damit, mangangat-ngat ng damit, or maninira ng gamit mo sa bahay. Kaya ang bansad or ang term of endearment ng mga matatanda din sa probinsya ay mababait. Ayun. Naalala ko na kung bakit ko naman ito naisipang orderin. So, few months ago, nung mga nakaraang buwan, nagpa-renovate kami ng terrace namin. Oo. Tapos, ang nangyari nun, yung bahay sa kaliwa namin, nakasabay namin na nagpagawa naman sila ng attic. Tapos, yung bahay naman sa kanan namin, nag-repair din sila ng bubong sila. So, nung time na yun, parang 3 bahay kami na magkakatabi na pukpukan na maghapon na may gumagawa at nagkakarpintero, ganyan. So feeling ko, yung mga barkada ni Mickey Mouse noon naaligaga kasi, di ba, anli pukpukan ng ganap noon. So pagkagabi, napansin ko dito, yung kwarto ko kasi dito ko sa attic. So dalawa yung kwarto dito sa attic, tingin sa kami ng bunso kong kapatid. So dito sa kwarto ko, sa may kisame, may mga times na narinig ko na merong may naghahabulang mga mababait. Oo, naghahabulang taga sila dyan. Hindi ko alam kung nagluluksong baka sila. So kaya ako naisip na bumili nito. Kasi nung time na yun, ayun nga, parang dahil labulabog ang mga mababait, parang siguro hindi na nila alam kung saan bahay sila magstay sa mas tahimik. Kaya parang nung time na yun, nagpupukan sa kaliwa, na nagpupukan sa kanan, ayan, nagpunta sila dito sa gitna. So, nagpunta sila dito sa attic namin, parang ganon. So, kaya ako bumili ng electronic pest repeller. So, sabi dito, ang features nito, non-toxic, environment-friendly, odorless, wala naman siyang ilalabas na smoke or something or odor. Kasi ang pinaka niya is ultrasonic frequency. So, naglalabas siya ng
22 to 65 kilohertz na repelling ultrasonic frequency na magtataboy sa lamok, langaw, ipis at sa mababait sa mga tropa ni Mickey Mouse. So ang coverage niya, yung isang gadget or yung isang ganito, ang coverage niya ay 80 to 120 square meters. So medyo malaki yung range niya. So ang power source niya ay 250 volts na AC. Tapos 5 to 6 watts ang kanyang power consumption. Hindi siya mag-produce ng sound, ng smoke or whatsoever. Nakasaksak na to sa power outlet or socket sa dingding. Ito. So, ang sabi dito, dapat daw, ang pagsaksak nito, dapat daw naka-vertical position or tatayo. So, dapat ito nakaganyan. Yan. So, ito turn on ko itong extension para makita natin kung gumagana. Pero natatakot ko baka biglang pumutok pag pinindot ko. Ilalayo ko sa mukha ko, bubuksan. Ito turn on ko para ilalayo ko muna sa mukha ko. Kasi baka biglang sumabog, maputukan ako, diba? Ayun. Okay, buhay na siya. Meron siyang indicator. Meron siyang blue light dito. So, pagka nakasaksak siya at buhay siya, meron siyang blue light dito. Ito, sabi kong gumagana siya kasi umilaw. So, gumagana siya. So, kung effective siya, yun, mamaya ko malalaman. Pag siguro mamayang gabi, bago ako matulog at marinig ko na meron mga naghahabolang taga at nagluluksong daga dyan, yan, tatry ko isaksak. Tapos kung mapapadisperse niya, then working siya. Ayan, dumako naman tayo sa pangatlong item ko. Ayan. Medyo malaki yung box, ha. Hindi ko matandaan kung ano ba to. Kasi naman, August pa pala to. Ang petsa na, Disyembre na. Yung print date dun sa sa speaker nitong package, August 17. Disyembre na, mga mumsh ngayon na mabuksan. Hindi ko matandaan kung ano itong nasa kahon na to. Ito siya. Moonlight! Oo. Ayun, natatandaan ko na siya. Bumili ako ng moonlight. Oo, yung bilog na ilaw. Siyempre kung hindi siya bilog, hindi na siya magiging moonlight, diba? So ito, binili ko to kasi natuwa ako kasi nakikita ko siya sa Facebook noon. Bilang inggitera tayo, nakita natin. So napabili ako. Parang sa picture tsaka sa infomercials nito, parang ang laki-laki niya. Ang liit lang pala nito. Binubuksan ko yung kahon, lumalaban eh. Wait lang. Diyos ko, pakaliit. Yan, meron din siyang pink na confetti. Taray. Matching with the headband. Alam yata ng seller na makla ang umorder. So, nilagyan ng pink na confetti. Meron siyang USB cord. So, pwede siyang i-charge. Tapos ito, meron siyang tatlong mga wooden pieces. Puzzle pieces. Yan, meron siyang butas. Kukonek-connecta mo siya para maging ito yung lagayan nar. Ganarn. Ayan siya. So, na-imagine nyo na ba kung gano'ng kalaki yung moon lamp o yung moonlight? Ganito lang kalaki yung rack niya o yung patungan niya. So, ibig sabihin, cute lang yung moon lamp or yung moonlight. Ito siya. Tcharan! Ay, ba't umilaw? Shucks. Ay, hindi iba-iba kulay. Ay, ganun pala siya. Ayan yung charging port niya sa ilalim. Tapos, yung itsura niya, para siyang mukha siyang styro ball na nabibili sa National Bookstore. Tapos,
Ayan, may texture siya para mukha nga namang ano siya, mukha nga namang buwan. Kasi 'di ba hindi na 'di ba ang buwan may mga craters. Hmm. Tapos kaya siya umilaw kanina, ang paraan ng pagbuhay niya is tatapikin mo siya, itatap mo siya sa ilalim. Ayan. Try ko 1, 2, 3, go. Gusto niyo yarn? Nabuhay. Tapos nag-iiba-iba siya ng kulay. O, tap ulit natin. Ah, isa pa, tap ulit. Ah, tatlo kulay niya. Mas pang tap. Okay, tatlo. So, para siyang ring light, no? Kasi patong ko siya. Ito yung itsura niya pag pinatong mo siya sa rack. Oh, taray. Hmm. So, kanina hindi natin ma-appreciate yung ilaw niya kasi bukas yung ring light. So, bubuksan ko ng walang nakatutok na ilaw ng ring light. 1, 2, 3, go. So, ito yung warm. Para siyang, ang kulay niya parang incandescent bulb. Gusto niyo yung incandescent bulb? Oo. Madilaw na mapula. Wait, patayin ko pa yung ilaw sa kwarto. So, pinatay ko yung ilaw dito sa kwarto ko sa attic. So, ayan, liwanag na lang sa bintana yung meron dito. So, medyo madilim na kasi hapon na, alas 5 na yata or mag-alas 6 na. So, ito yung unang ilaw niya. So, ayan. Para siyang incandescent bulb. Madilaw, warm yellow. I-tap natin ulit yung ilalim para mag-iba ng kulay. Ayan. Ito naman kulay puti siya. Warm light. Warm white. Para rin, tawag dito, para rin timpla ng kulay ng, para rin timpla ng, liwanag or ilaw ng ring light natin. Ito yung pangalawa. Pangatlo. Ayan. So, yung pangalawa, siya yung bright white. Ito yung warm white. Ito yung mas mapusyaw na puti. Yan siya. Kakatuwa. Ang cute niya. Fairness. Patay. Ayan siya guys. Pag nakapatay, buhayin ko ulit. Natuwa si Bading. Bright white. And then yung pangatlo. Ayan. Yung warm white. Taray, ang cute niya in fairness. Tap, tap, taray. Tap, tap, tap lang. Tap, tap, tap lang para mag-iba-iba ng kulay. Ganda na itong pangregalo mo, nakakatuwa. Magkano ba to? And we're back. Ang declared value niya is 188 pesos. So, less than 200 pesos yung mini moonlight na yun. May mas malaking version nun eh. So, akala ko malaki na yung nabili ko. Diba? Mas cute sana kung ganyang kalaki. Pag pinag-compare natin. Kung ganitong kalaki, itong hawak ko. Ganda siguro nun. Mas maganda yung effect. Pero ito, cute na rin to. For less than 200 pesos. Naaliw ako. So guys, ayun na yung mga items na nung unang panahon ko pa pala nabili. Unang panahon, okay. Hindi, August pa. Imagine, mumsh. August ko pa pala siya na-deliver dito. So imagine, August, September, October, November. 4 na buwan na natenga, na natambak dito sa kwarto ko. Tapos ngayon ko lang siya nabuksan. Ngayon ko lang naalalang buksan. Hindi pa kami nag-general cleaning ni Beto ng isang araw. Hindi ko mapagkikita yung mga gamit, mga nakasiksik sa kung saan. Kaya yun yung reason. Kapag ka-order ako, so hindi ko agad binubuksan. Tinatago ko muna sa kwarto ko.
ang nangyayari, natatambak, nakakalimutan ko siya, mumsh. Nawawala siya sa isip ko. Ngayon, tulad na itong tatlong items na to. Diyos ko, 4 months ago pa sila. Oh. E di sana, dati pa ako walang tutsang. Oh. Tsaka sana meron akong cute na moonlight sa desk ko pagka nag-work ako sa work table ko dito sa kwarto ko. E di sana meron akong naka-display na moonlight 4 months ago. Diyos ko, sign of aging talaga mga mumsh. I'm so makakalimutin na. So, yun lang guys. Ako nag-enjoy ako sa unboxing adventure natin today. I hope na sana kayo din nag-enjoy akong gawa sa napanood nyo. Again, thank you so much for watching. This has been Justin. That's J-U-Z-T-I-N-E. Bye!